Guys, di na din siya Hideaway Beach. Iisan siya Bantayan Beach. Actually, kaning Bantayan Beach, mobile siya karaan na pangan sa una pa Bantayan Beach. Yung siya ang known na famous na beach diri sa Tindong Diling is Bantayan Beach. Okay guys, we are now here at the Hideaway Beach with our family. So, right now, we're having fun. So, nangaligo lang sila dagat sa yun ang panahon ka walang init sa bagyo. Pa man sa maabot diri sa Medellin ang bagyo. Look kayong dagat guys. Grabe. Daghang tao. So, sa tanang mga ni-comment nga dili madunggan akong tingog, so pwede na ko mo syaok. Yes. Pwede ako mo syaok yun guys. Sus, Ginoo ko Mario Sep. Dako ang dagat ron guys. O, diba? Di ko alam kung tama ba ito. Lilisan ako upang maintindihan ko ang puwang sa puso't isipan. Kailangang gawin ngunit masasaktan. Iiwasan kong landas nating pinagdaanan. Pipilitin kong kalimutan ka hanggang dito na lang. Pilit ko mang ipaglaban ating pagmamahalan. Ito'y baliwala sapagkat ako'y iniwan. Hanggang dito na lang, ikaw itong nagpaalam. Alam kong hanggang dito na lang. And thank you for watching for this video. I hope you enjoy it. And kung kinsa ka itong subscribe, please subscribe now to my channel, Polish Queen. And click the notification para mamalatify naman kayo kung may bago ang video, okay? Yan, daghan na ba kayo reklamo kayo niya kung ting isang sound ako. Pinugawa sa kung ting maybe there's something wrong in my throat. Okay, thank you so much and bye. Eto, Tekla, ikaw, may alam ka sa math? Oo. Sure ka? Ay, kahit anong math. Bring it on. Wow, bring it on. Oh, ito. Ah. 2,000 divided by 50. Alam ko yan. Oh, 2,000 divided by 50. Ang sagot? Alam ko yan, Donita. Ano nga? 2,000 divided by 50. Anong sagot? Alam ko yan. Ano ang sagot? Ba't kailan mo i-insist yan? Alam ko yan. Ano ang sagot? Ba't kailan kasi may mga division pa? Kaya tayo hindi nagkabuklod-buklod dahil sa mga division na yan eh. Dapat nagkakaisa tayo. Mahilig kang mag-divide. My God, you're getting into my nerves.